lokstano. Jihad din sa mga lokstano na ayaw di jihad mga lokstano na para bumipagintaw sa kitabu Allah. Matitimuro manari mga dato. Ayaw di tano di jihad, di tano di inggestuan sa jihad na pugusan tanurut ng sunyawatan na sarbu mamundas na sa Quran. Inna qawamad dini bil kitabil hadi wal hadidin nasir. Mata na tigyakini ay Ibn Taymiyah rahimahullah kaya foundation ng agama nasa Quran, kaya foundation ng agama amititindigyan nasa Quran aguso pedam so Quran aguso pedam away ala kulli wahidin minna al-ijtihad fi ittifaqil Quran wal hadith na wajib bertanu atik manay Ibn Taymiyah umani syarat tanu na mana-manamar sama balance makapagayon sa Quran aguso pedam makapagayon sa kitab aguso pedam maayam ititin dugo ma na sa Quran mapagana ng mga tao na maswairan sumana niyan na idaurugiran nun so pedangiran soberangan ugumaan niran na idaurugiran nun giyaku giyayak tigian imitetin dugo ma awal sama niya nayaman ini nak nabang niya pasat sukan jihad katanya doksta no pangandegtan sa Pilipinas ayak kilala dito jihad ada magarang ang pada mga muslim nasaan niya ni mala siya bapano Masya Allah wajib ko bisa katawan raktan wa mabalans mapaganat sa Quran na dimindere nun sa jihad dinggal bakan so kaswa o Quran na irarasiun so kan jihad yang gay mantu gobyerno tanong sagyabar so mga mujahidin na miya naman na marsiran na urihan yan na miya kwa tanong ang gayabar ay dinunding gobyerno na so mga kakatano mga mujahidin na kanabayamanan na bumiyada so kan jihad kenapa yung timanan yan kanabayamanan na bertano peluluah sugerangan o pedang tanong kenapa yung timanan yan yang elokos tanong na antay dinun mataw alhamdulillah kaman ni mga sungkudar pa yan na may na niya ng kudwa karere para dunia kumagarang kena buat nak kialinian benda buntalian naso karaya yun nasangaya kian ditanu diganggu dirno miato tano sa politika miato so bangsa muro malah naso mga mujahidin sa politika kami akin bitere sa kalilintan na ayaw buntalian na miat transform sujihad tanu so karaya dia na si tanu kakadin sa kalasan na iman to na si tanu kumiyatin sa dalmayngan si tanu kumiyatin sa dalmayngan na saya tanu pun gila baka sujihad na sukat pun gila baka tanu saya kujihad na sasakte manalalanong subu sa Quran maswa tanu sa Quran na humi pamarintah tanu sa Quran siya kini yang gaya amirin mujahidin hafidhahullah yang gaya detong mga muslim sa gaya bangsa muruiman to akapapandalan si Murad Ibrahim tingin ang Quran is our reference in advancing the bangsa murukos so at tingin sa Quran na ginan yan na ni pagbilayan tanong kasudan tanu ko di tanu di tanggul baka ko mapipikiro bang samuro kasampean so Quran na santano kimi pupusud santano mi pupusud so mga pamikiran apun gulbang tanu ko di kan gulbaka sa kapakas lang sa maliwanag o bang samuro
Muslim must learn to read and comprehend the meaning of Quran. Surat tigian so Muslim. Itu orang gaya Amerik Mujahidin. Surat tigian so Muslim. Na kinanglan ang maswayan so kabatia ko Quran. Abu sumaanaw Quran. Subhanallah. Kinanglan na pisyakatawa na Muslim na maswayan so kabatia ko Quran. Maswayan sumanaw Quran. Yang ko to abasang ko to guru niyo. Kanaba ayaw ko pagana na sarama batia. Maswa so kabatiaon. Daman sa Quran ay ipapantan danurun. Na maswa so kabatiaon. Na maswa sumana niyan. Na manggal ba umani isa sa ginawa niyan. Na mindawairan si kumataw mi pangdawairan nun. Na manggol mo kira na sumana niya na ayaw mamundes ko mga tao na linding niran sa Quran sa badan apoy nga langon na usak niran nun sa garangan ukdag tigyakin niya Jabir amara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nadriba bihada man khalafa an hada sa kami ating manayaw Jabir na isusugur kami yung Nabi wala isusugur kami yung Nabi agyang gaya pedang kakaptan yang so pedang iman to na ayasan yung pedang nakataon yung ayasan yung pedang na katan so mga importiniyo katan so berang-berang ating bagyo yayatig yan na isusugur kami yung Nabi ang pakausun na miyaya itidawa miyaya si ikotaw pasurangan niya na budi niya ang pakapamundas ng ayamana kita mana Quran. La ilaha illallah. Kinahanglan natin kaging kaya Amirul Mujahidin na umanis sa Muslim na maswayan sa Quran sumana niyan ago may pagintaw niyan ngay na to because it is the basis of our life, source of our religious affairs, politics, social and economics. Kagiyan agyang gaya Quran. Kagiyan gaya Quran. Nagyayay pasudan. Uditan udi ka pagintaw. Aya pasudan uditan udi ka pagintaw. Naso Quran. Source of our religious affair. Saya pagpakapuon so di tanuli kanggul baka wagama. Aya di ka keribat udi tanuli ka pagagama na pambetian tanu sa Quran na ando na iniw sa irunun Nabi buso mga ijma'ul ulama. Aya di tanuli ka pagagama na aya kapakauuntulian na di tanu mablag si Quran. Source of our politics. Sudi tayo di ka politika. Iman to na masan yan. Mau mag-iman to, mga dato sumasang kaya ka politika. Sudi tayo di ka politika na kinanglan na aya kapusudan yan. Nagyang kaya Quran. Setan na mga pusud si Quran. Social and economic. Sudi tayo di ka pagingit. Kinanglan na sudi tayo di ka pagingit. Na aya pasudan yan. Naso Quran. Gusto di tanu di kapaning kawiyagan, kapululo sa kawiyagan, na kinanglan, na aya pasudan yan, naso Quran. Kinanglan na aya kapasudan yan sa Quran. Saya na aya ko, okura mapia, okura aya tantua mapia, kakambudin sagot subang samuro, na dainis daan lagi daya masa mapuro kaya kaptanian seeko parinta yung gaya Pilipinas din na lagi daya masa sumyagun amya kakapat sa mga Muslim sa mapuro kada to sa yung gaya parinta Pilipinas na din na lagi daya masa aso mga mujahidin ayat din yan di Injil na sa Quran
Nasira ni mantoy makakakapat at dindiragilay si sagyang gaya bangsa muro akataya gyang gaya kakatano loks tano akamamasan tano sa imanto amamasan tano sa imanto masya Allah nanay wapis tano kira na yan ang gaya pitirwiran ayak katatawiran san na sukuran nan ni pagintaw ayak katatawiran san na sukuran nan pamundes ayak katatawiran san nan makaulit sukat pumintaw mga tao si Quran nagyayang gaya Quran nagyaya buhi sakti mananganin ang kuto akabas sa tanong nagyaya buhi sakti mananganin ipakas lang sa maliwanag ukap pumintaw tanong dito'y sabab aso mga rinuwi sa agama na bebebas niran pulusaran niran mampusa din na itong yan natamo bilyon agusa din sa kabuluyan na sanjita na pulusar niran nasarbo maribat sa mga muslim si ko kapanggal bagayran si ko Quran maribat sa sabutirang ko Quran ngay na daw aya kabasairan kira na innana lan nantasir ala aljazairiyina madamu yaqra'una alquran wa yatakallamuna alarabiyya fayajibu an nuzila alquran alarabiyya min wujudihim wa naqta'u al-lisan alarabiyya min alsinatihim. Ito ayaw mga tao sa Europe, surely we will never overwhelm the Arab nation until they were able to read the Quran. Mata-mata na tigang gaya mga ribuy. Tigang mo ay sa mala dito sa Europe. Tigang mo ay sa mala dito sa France. Kamang sa Pilipinas na presidente mga senado. Igyan, mata-mata na ditano din tawaran sa mga Muslim. So mga Arab, aman sa kapangadiran sa Quran, makukurik sa kapangadiran, budiran ng digap manay. And they use Arabic language for their conversation. Buditano din mapursang kaya mga Muslim, taman sa maukosariran sa Arabic language, bahasa Arab. Adilan di misi sinabutan kaya sa Quran na purong kuwan na bahasa Arab ay nitoron na ayaw mo isabuto na pure na bahasa Arab na taman sa titanong maminasa sa sabutirang bahasa Arab na taman sa mga Muslim na disiran di maganad sa bahasa Arab na titanong silang dintaban kapag sabutan niran sa Quran. It is incumbent upon us to obliterate the Quran and the Arabic language in their existence and remove it from their speeches. Paliugat traktano, hatig man na yung mga rinuay. Paliugat traktano, mabinasa tano sa Quran. Paliugat traktano, manamana martano, sa mabinasa tano sa Quran. Agumana sa Quran, ko kasasabutiranod na bumapukas tano subas Arab si ko kapaganan nila subhanallah diyan gaya mga rinway na bebebes nila na so mga watatanong api ako kas tanong na gino tanong kami ang aluloks tanong naso pagkatali umamasak na ayaw buwa Panginam nakasabutan sa Quran na ayaw bebebes no rinway na mabidas sa sabuto mga watatanong si Quran na udiran kasabutan piya-piya sa bahasa Arab. Madama hadal Quran mawjudan fi aydil muslimina falan tastati'a awrubatu saytarata ala syak wala an takuna hiya nafsuha fi aman until such time that the Quran was in the hand of the Muslim, the European will never subjugate the East, and even only in themselves will never achieve peace. Sa tama na tigilan sa Quran na sisatangan ng mga Muslim ang magpagana nila pagkasabutan nila nagyatigyan na diyan kaya mga tao sa Europe agiyayay uluan na bituan yung mga Muslim
na dilan din magagaw bayran mapakapangaling babaan sa mga Muslim. Nagutaman sa mga Muslim na titwa kasasagutan nila sa Quran. Na sakat tano ang mga rinwa yung agama, tigman ang kaya inurog. Na dito na bertanong ako ako titwa kaliling tagtanong. Sakat tano na dito din lumintan. Basta sa mga Muslim, nasasagot nila sa Quran. Kasasagutan ng mga rinwa aayarin tanong na Quran. Umapunasiran susabot ko Quran. Kung mga pagtaw tanong na miyada surin. Na taman sa mga Muslim na kebatian sa Quran. Na kagiyap kebatian na nakisusugunon sa penjihad. Napakapteman niyan sugagan yan. Na penggesto niya na tamok yan ito. Awusu ginawan yan. Awusu langwan taman yan. Nasar ka manggelpuk yan sujihan. Na basta kaya tira ng kaya mga Muslim nakasasagutan nilang syukuran. Na bepian dia ginawa tanong na ditanu din lubintan. Oy. Yajib tigman niya giniya ngayak manay sa malaw na mayran pari. Yajib an nastakhdim al-Qur'ana wa huwa amda silahul Islam diddal Islami nafsi hatta naqdi alaihi tamama yajibu an nubayyina lil muslimina anna as-sahiha fil Qur'ani laysa jadidan wa anna al-jadida fihi laysa sahihan. Pero agin kaya malakapir uluan ng mga kapir mambusi o kapagagama at kinanglan na usaran tano sa Quran usaran tano sa Quran o kisusupakan tano ko mga Muslim makadaan lagi nila magarang aguma mga Muslim ay pinakamagarang aguma mga Muslim na sa Quran. Kaya basta kasasabutan ng mga Muslim sa Quran na bepya miyatay na ipaganggan niya na ginawa niyan sa kapilindingan niya ang agama niya na uni niya ang kasasabuti sa Quran na lewan niya punggulaulan. Kinanglan na mausartan mo ang Quran na yan sa mausartan o tipo pantalon-tanong ko mga Muslim sa taman sa mabinasatan o sa Islam sa makumpleto ang mabinasatan o na Quran ay ako na pag-usar niya tanong na Quran kagagyan sa Quran ay tanong ang bumalaguman antonay kung dala mo takapag-usar ay tanong ko Quran. Tira na yajibu an nubayyina lil muslimina anna as-sahiha fil Qur'ani laysa jadidan. Kinanglan na tiyan na mapakisabutan tanong kung mga Muslim mapakaliwanag tanong kiran. Ayaw mo kore kamanaw Quran naswandong bubayran kumaanay iman to kumar masairan na ribado to. Wa anna al-jadida fihi laysa sahihan. So ikmanay rang Quran na bago na ribado to. Kinanglan na pakisabutan tanong kung mga Muslim ayak kore ka Quran ayak buwa kore ka manaw Quran na sumana niya guni nang kaya masa nasa ikmana niya sa Quran subuwa ikmanaw ng mga tao naribado to ang kaya to inuilano to tirwa so Quran na sinitarong kumasaw na biyang katabisan gibura guni man to ayak pagpangadirwa mga ngaran na mangarap aya mga masaruwat kunoy na masaw mangarap ayat yoro na nun na mangarap din na maranaw na isabi kinanglan at tigyan nakapakisagutan tanong ko mga tao aya buwa kore ka manaw Quran na sumana niya na andong mana niya na so Quran na di tanong sa mipunas ayat yoro na nun na mangarap sa Makkah na umpama ka ayat tanong kapikiran nagyong pamikiran nila nun asukuran nasubusumana niya nandang nagyutubo na ayaw man niya daw balirak tanong Quran kagira di pa nga niya sukuran lagi lututu di niya nang di panutulunjo masaya bujihad di niya di panutulunjo masaw Ali di niya di panutulunjo masaw Rasulullah na daw bali niya raktan kinanglan at tigin na yung kasabutan ng mga Muslim na lagi annal jadida fihi laysa sahihan na umayram kumanay sa bago pagkasunod nila nun sumasairan pagkasunod nila nun subutadira nakapapantag ang umat putitagaran nakasabutan nila na riba ito pakisabutan tanong nila na riba ito ay ini mana mga riyan
Nagyan kay yari buhay tanong. Naubang nga pipigiray, ino kanyan, tugo sa isang, kabon yung bukabag na sugama. Wallahi lagi, baka na ba? Dahil nga pipigiray, binuiran, pagkailayin ka, at nakarayag yan. Ang magugupsiran ko mga programa ng wagama Islam. Nabaw ito ay titwa mapipikiron, nani wasabuti, abuan rakan mga bagas, susabut ko wagama. No! Ayat, pamikiran daw, na pribat miran, susabut ko mga Muslim. Sa andaman ay kaling gengiran, akalipatan niran, ubas ukuran, na bumipun nakasangkaya masa. Kaya buwa na ukuran na sumut-sumanan yan, kung kiniturun nun. Nalubulin yan si kumasatan. So agama, nasalihul likulli zamani wa makam. Langwa na masa bulaw na derpa na may tatakson sa Quran. Na sa Quran na kitab, ayat ko kitab sa tama sa bangkit. Na kinanglan na ayat ni pagintaw ko budaddan. Na sumana niyan, na bubulus nuto, ulang mano masatan wa may tatakson nuto. Owen niyo pikiray basubusub yaw na. Owen. Na pingas to niya sa milyon. Biliw na tamo. Biliw na tamo. Padiran siya din gusto. Udah bosan kaya kaad na bermayan. Kabiw wararan niya sa piraka. Kana bayamanan niya. Natugog niya sa mga Muslim. Wallahi lagi. Kaya mananan. Naoba. Yung kaya mga lokstan. Udah bong kaya mapapanan bangun. Ako juga pakakapto. Mataya ang isaw na nga lokstan. Naoba mati. So pamikiran niya. Oba siran lemak. Oba siran luag. Sige ko kapunggal ba kayo ang titwa man na ukuran. Naagman mo ka pasiran ko sa upakon. Kahit kada ka na miyay tanong ang mga loks pagari tanong. Michelin, kakagya malo niya na nandiyan. Naugay na sukman sa titwa titig na kupuso yan. Agyang ko tadikan siya na bulikan galbog ako agama. Na untong ngaya mala. Tapi gusto ang kairamin sa kapunggal bukang ako rangka. Di kairam Inggris tuan sa tinggal gel buka orang karan sekali tapunan. Gua ni udah miak watanu. Nah ya besa tanu na 3 matan. Wakil samnya na peragyan na dia udah lumpas sangkai mga gel buk pujin. Oi. Nah iman to. Nas kali ni dia nama profesional yang makto na mujin. Wallahu alam. Nah tantun dia aku malaut. Dan lagi dia sumia gel kubang samur robot. Agi yung kaya kapapantagan. Yan man agi yung mabubugawin siya ito. At yung sabi na tiyan na mamilay doon ako manari-gari. Yan ka doon lagi, guru, may kabalang tao niya. Milay doon ako wakigari, tiyan ang tigang kayo na rito. Tiyan na kayo kaya buwa, may datang buwa ito ini. May ang buto si Handa, sakta na datang ka ito ini. Handa niya mga pia-pia mama, mga katutulas sa mga mama. Aso mo nga sa dibo, na may mga araw, wali mo di manay doon. So mga sa Manila na may mga araw, wali mo di suli. Garino kayo niya, hindi na malo ako sa itong bikas. Ada kika betad miyawsar, betahun minitahun. Hey, bagi penastar, mga Ripulullah, hey mga Muslim, mga Mujahidin. Suwak sucihan na kanaba di sugatan. Berarti yan nakasukuran, nauman nakalakatan. So hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nayak lumang aon, naipsukuyan sucihan. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dalikum khairul lakum. In kuntum ta'lamun. Penjihad kano na pangusar niya ron so tamo kayo. Ang suginawa niyo. Ayat jihad na diinggas tuan. Ayat jihad na pangusar nun suginawa. Na upa nga kadakon mga sukat. Naging kayo original akan jihad. Ako na ba di sugat ang nakapinggas tuan. Uba na tamo ka na mapinggas tuan. Na uba ka kailangan sunyawang ka na sunod sunyawang ka na yan na kuan. Ako na ba ini? Kailangan. Nadakon makasukat. Naging original na kanjir. Nasumpan-sumpan gani nga miya kasukaton. Nangauto panangabasam sa beda miya buto. Ukuri na mapya miya buto. Na ino kaniku baya miya buto sumpan gani ka. Palaya ka nuding galabang sa jir. Ini to ka nasa gudungan yan na miya pa kayo mga niyan sa matunggaway na kel budungan. Saya na kung malubudiman to suditan udigan jir. Gagigidatan sa mga pipiatra. Uditan o pan makadeg. Wallahu alam. Kararangitan tanu wallahi naman sumanga tao sumanga ansar siyang pusa sumanga ansar buni ko masairan kaya ko mga bubugod sa Islam igira naman lutan wagi gumugaw kasama niya na mga bubugod sa Islam mana yung mga ansar
Iaugupan tanu sa Rasulullah nakataya miya kilala, miya ang gobyerno, na miya ang bagre Islam yan, nasa tanong mo naman o tanong miya miskin, kami ang gusto tanong ko jihad. Na miya kadakit na yung galibog sa Islam na malo tanong lumaylo tanong at tigilan malo to. Katordong tanong sa kawiyagan, tanong kayo nito kariyo, makakasuyang ko to kabagro kawiyagan tanong. Tigman to mga isa. So kaya tirweran ro na initurun so ayan. Wamfiku fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Gusto niyo swagama wallah, gusto kano salalang wallah. Uban niyo sumbu na ginawa niyo kung kabinasa. Ayaw to bituan sa isumbu niyo ginawa niyo kung kabinasa. Nanguta pitirwira na lumukutan o pase kami ang kabagarbu Islam ya. Nami ang kabagra di kang galbaw mga tao. Nasa tanong na turkun tanong pa si Sukawiyagan tanong amalumya derudus kakagya yung koto kaya suporta tanong ko nabi. Natiguan la agyanan na kabinasa. Gustuan niyo sutamo kiwa lambo. Sulambo nang gustuan niyo pa. Di niyo inamay kaya pagutuiran ka mga pagarini. Wala ito kakasisigi. Nasa kanawan ng panalambaw ng gusto niyo sa agama wallah. Di niyo sumbu na ginawa niyo ko. Kabinasa ang gunag kanong gusto, gunag kanong jihad. Kakagidam niya, so katiron. Mga pagarian, magifalas tanong, mga babayan. Support tanong ko jihad. Yung ano ko tanong niyang katawan na kisir. Ano na, ando mo to, ang tawa ka babagong tapos dami ako makapatakasan ng bisa. At higaswa-giswa na tamo kaya nakinangalanas gimana water suportan niya na jihad ya. Kau di suportan jihad ya, magkakini dia miskan nung siya nung nama uli ha. Wallahi ladim, benar-benar untuk akhir. Basta saka na yang kapipikir nao kasugat. Nakatago ang kasasi. Lagi yang kasugatan so pedega. Na mata-mata na nanawanan sa diga mag-ikhlas. Kaya kapag ikhlas na susuguan na punggal ba nakasas original lagi susugun na ya original lagi susugun mo kanjid nasa sakatang ka punggasto ka na makailangan na ginoong ka na sopin so tamo sopin so ginoong ka na yun nakita man naso ginoong ka asar buka mamundas sujid ayat tigi ibentay mi kaso yung buwang kuta katuloy ibentay mi ayat tigi na foundation no agama na sukita mo Allah gusto po tao na panamar so manisa sama pakatimbang yan, so maswayan sa Quran, nagod na po taon yan, amit titiyagarian, sang kuto katanto, ang galabag ako kapamunda sumanaw kita buwala, siyang buta man na, mga riyakan, mga watakan, congratulations naging, sang kuto kaya idayame sa dito, inuntong ka na nagwinuntong sumalok siyo, amya makaswa ka no, sa Quran, nagiyad ni bubulos pangintawal nagiyad ni bubulos ko kapagintawal niyo wa hadha wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tanto maliwanag niya kaliwaliwanag kaya nagtanong sang kuto usay nang kaya guru tanong kiyawiya tanon sa mga muryataw tanon na kiyawiya tanon sa mga loks na ayasampor na ina sa mga mujahidin pabaram na tanon to Allah yung kaya mga wata tanon na ang kuto at tigang guru tanon ukur tanon ay amapia na mabaluya po na naditan no pruto sa siku kapungay ti mga wata tanon ay basta may lain ka basta pagilain ka so anto na ipagatundo tunay buntal o pagkatundog ang masa na ilang ang tunay buntal umakang udang o kapapantagan ang masa kay yuto din ikumaluy tundingan siya kung mapita pagkatundog ang masa gupunin ang mga kangudan na sanki ka bibitin sa nga na mga kirida karsada sisagyan ka na mga atangbayan na siguro ay pagintaw kumapita na di itutong sa oras gupunin ang mga wata na mabibisi kung kapag isa rin ang kukuran kiplang niya nun na sigurado ay pagintaw mapita na mga tawa ay mga bidakarian ng iyong katwa Quran. O rin ito na ayad na pamain ko tano na yung kaya meron tano sa pamukaw si tawatatano si Naim Abdul Aziz si Naim Abdul Aziz Abdullah afuan si Naim Abdullah si kuda tanu pangkangga si sagyang kaya loks tanu na pamukaw tanu
Ando tu matatago si Naim. Si siya puro pamahagan tano so oraso. So si siya sungaran yan na malubor ri para duga ubad na may lamba oras tano na atano kandudi. So ibarat yan na so berarti ya uni na so khitaba na ubad na may lamba oras. Agad na sama nini na mapian ang kutuwa kan gatano si sadyang kaya mga bantutan mapiatano kaya gatano sang kutuwa luksano si Sheikh Abu Jamal niyo na ya da'wa si sadyang kaya may pakpak siya so may Sa'alungani mantu na ayaka papantagan ama pia agawi ka pekipang kasumasa na penalamatanakan suka dengan ada payang ka ini rautian sumanga umur tanu sadagi daya kalilimut adu dunun suagama agama Islam agyan suagama tanu na beranung kami kuda makan derainun sang kaya kali dimudeku panagun tamaniu sekami sumanga kangudaan apim biat kumapia agyanan suka bilang atau suka panagun sama narilaan iur kami ubada namia seru gerum beladeniu kase kami sumanga wata iu ada reba akan ipat muda reba akan ribet tenari lagi kami kami sumanga kamudaan apa paganan
penada mata nami sulawa nami beru sangkaya ahana qasa ingede ya adedu nama gisa isa tanu di tanu sisi iga di tanu nadang kia ka antanu terumpia sakalangunahuniu nama gisa isa tanu kuki puru uki pakatu agama Islam penada mata nakeun dia guru tanu ayadan siabu jemalku panadun tamanian Pasiran sumanga ulama tanu amalai panindeun ku agama Islam sakapakadu yamangnya na penada mata nakon si kumedara berabu busumang apedian sakalamu Ayana sumanga mujahidin apa penulunku jihad apa aku agama Islam Rumanga mujahidin ipanimbang muka pita asukuta marau-rauku anta pegemagin Nai panulun sujihad Nai sapar sumarata Nai sugu sumapiyaka antanu tegumpiak penada mata nakon si alim Abu Hamidi si alim Abu Umair kupanagun tamaniran nasang gibuwa salamat ki usata
untamaniu Penadamatanakan Sumbalalu kesakeun Kadeiran derainun suginawa kuwadumbai Aina umi kulai Narila iyakum kaden Kasakan suwata ilmu ini karim ditekan Inau adikulai Nasang ibu wassalamat Kadaniun derainun suginawa kuwan bai Apengeni kuku kadenan Apalapan ayatan udan Matimu ku surga tatapa pegidan Batasan wala yung utu aridan. Marang yan na asal di mana guntar man so mga tao abgaling so petad yung utu aridan na ay balitaw ng mga ustad dito ilang mga ko tuwagwan ke ilitan no abgaling so masa sabab nasabab si sa yung kutua nakabetan no na kutua kan getan no kung mga katigan ang kaya luksan no kakatanwa ay kadidalitan no kaya ko udah mahuman na pirawang yung kaya agar yan mamaya mo na kapakay man na penungan ron sa madrasah kata si kaya ba diba matiak ganyan ay matatigin nagi abar nagi silang di makang beberapa sa wano mga madrasah nadanon permi sampai na sanen ninyo narano nutong diti puday pentung yang rana sa tingin si baryo na para pangbersa proposal na pagupapatan yan ro sa puro antang sisa di nga madrasah to na takbir Masya Allah. Siapa bro? Isa yang mortan wa mapia. Kaso mapipikir tanu na dito ro pemapero na kanin nyo na mag-ufir. So tiswallah. Ang berat no Allah tetap siran wala ko kada to. Insyaallah na sabab sang kutuwa kapan na nagunta maniran ko di kaservisi kung mga pagtaw na kepakaya kilay tanong buang kutu ali makiran wala ketatap sir sisajeng kaya kada tu kesempatan insyaallah yung kutu akan tatawir na nama piana yung kutu akan tanurun ditanu dan pangaluy so mga katawirun kawasa so gerarian aku so kalalamiron na mas malas so katawitan nurun kaya susano no pamana ipungku kawater na keluar na gyang kaya Prabu at naman naman to na din madasi ko mga pamamayan tanong kuto kapten gatanuron si Kaka MP Haji Abdullah Prabu Makapar
Kati sumaik na ini para tinuro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganayon na pinalamatan namin sa kanon na yamalan na sa Allah kaya mga dato si yung mga kakani o mga pagariya ng mga alin yung barangay chairman tano si lagi si ko ay malag na gobyerno wag si ko kambang sa ako so jihad tano si ako so mga mujahidin si ini ako rakano sarila ka dindom ni tinakapukila ni urak na kana ubaya di urak kapukila na ba ko di ubaya lumalakaw di magtun so balik ka o kabubalo ya na uli pano Allah so jihad tano na taman ni manto na di kundi jihad nami ubra sada at may alo yang ay pagarian asya buti mala upo benar mo ako yan ipangpos di ko panding bilbo why aputo luwanakan ang kaya mga dato tanong ang masya perasyon alin dingiran sa mga Muslim nami ko kung sukura naputo luwanakan pa man agi ang kaya mga kawasara katanong asor ko nung aluwasinip nakuno jihad nakuno mga madrasa at mga masjid nakuno mga ilo tibay ubalo gituan nakuno upamana mga imam nakuno mga bilal nakadundun mga mujahidin ang masuportatan kaya ni dia kani pananaluan sa po ada pihak pada na importante na kiapas so kesabuta ko mga ulamatan yutoy kaya sa bapan sa inutan ng magigi mga Muslim akagi kailangan ng kayaw pa man piano ito lagi ang kaya pagariakan maswaswa isla maswaswa gawa batiya syukura naraksa pa man nakapmana so jihad na yakalero ng mga ulama sirang nagito'y pundium ito na ko yun pundium wagama ano naman tumatatag amay kabatan ng good purpose yuto'y pamanas ka no mga luksami mga pagariami saranditan de luks kaya nga lukstan mga watami ang ustad-ustad yan kaya mga watatano gupan pilong besada akate mablo at iya mo tanga pagariakan na congratulations ang kayo pa man naking sampay niyo sa kagi gira pagariakan sa kano na pakaguro ako ay doon ko sa sampay na lagi daya akalayo na siya buti so gama di kanu di mangani nasakan na hanggo to masana ka tidak mo na nasiyakot niya agad mo ang kaya mga lokostan at naman sa giya mabubuta lang nakatero na kurong man putay insyaallah ta'ala na di kanu balabaw sa mga uluan tanong si kujihan uluan tanong si kapagagama lagi sa gobyerno ada pa naman to ang gobyerno na sasako duniran agi ang kaya upaman na mga community ay mga nakapagagama o kada na ako ya akapugusay ko ron aman sa akong tama pura sumero sa ngay Pilipinas sa swagama niyo na agama mi ipinulo na kirapan ako ba sila magigadawa why swagama niyo na agama niyo na swagama mi na agama mi winadikan mo ati ko Allah sud ko agama yun ito na ko yaw uwi na usira ni sud ko agama niyo na tarima niyo siran ka mga pagarin niyo sila ito diyan kiranipan yan kaya kapag natali mo maagi yan kaya upama na dia maka-extend ng kaaban at 2025 na kamuto
Ang maka-extend, napangalinta ayak man ang maka-extend, nasutuloy da kan, isang kayaw pa manabar, ayak ipantagin na siya gama. Why? Uwi na po na lang matanusin ko, wala tayo na yung mananang na barangay huli ba? Hermano. Why? Siya na makapupusaban. Nasual, ba't na minimayran siya? Nakate. Barangay hulabar. Dua yang ada na. Ngali di penay kami apa dunay. Maya barangay tayo. Nasa kami sa din norte, da peso toto. Kami sa din norte na da peso toto. Uy. At yan ay mga pakiwatan, mga buber, may sadap na ron, may kwestiran lang sa madrasan. Namin isa ko tabat to. Natama ni mato na dakiran niyo ma. Ali katawan ng baad namin yung maruwa sa lakawa kapunan niya. Nagiya ko na Peter Wasik Minister aso SD. Takin nubo ngami ada ngami ngamora nawa tayo kakabali do si Abdul Fatah. Ako nga ay man na pagariak nami ali nga area na alim. Ang tami alo barangay pagariak na barangay chairman ano si. Na ad na pira ka na SD po. Dikiliw sa barang. Ako pun Peter Haji Murad. Napangarata sini, aku pakai kon sa barang. Uwi na din kami kepakai sa din norte. Napangarata sa nga drop gawin. Ay nito ka maapuro. Namala na napira. Milyon-milyon na napira ka kan. Ating tanong ato na ito. Marano ito mo testi. Uy, si Dave. Nagiso si Tiliay. Nagkiliw to. Lagi yang kay Steve na Peter tadi murad na dia nanti yung kiliw. Uwi na sisiyanan sa opisina ko at tiga chairman. Ayat tingin na buntalanan na di ka pangaratasan. Nasa marata ron mangaratas na pangarata endorse na ka. Wala bang utami ano yun na pumangunang yung mga madrasan. Lagi ako yan ako pagmuot. O maka-extensiran na sila ni mga dato sa 2025 na ako pa kaya sa ko nila na gano'n. Uway. So kapo niya katano sa kampo. Nagusto kaya pakasungan niya kaya kitaluan ako niyan. Nag-YouTube dun mala pimbitiara namin. Nag-sop na ko ya sumereng o pasapo do ang wulo. Pangin na ayaw ko rin pantiati-batia. Matigin na pagyaw di garak na. Nagiman to o paguli na may bar na isa na. Agi super na ayak kaya kuha niya nag-isurugo. Iyo, amya makitido. Rugo mga mujahidin ako mga mujahidin. Kaya tuya kaya pakai revolusi tanong, kaya jihad tanong. Anti kita nggak tahu penuh sasabuta mga aputan. Ayaw mo kaya gila buka mga aputan kada penuh tuh. So ay malan kaya pakada mga wagamang. Panahon ni Spanya wala puri lawi mato sa pataga to serang. Na ayaw mo sa putira na lagi muslim sila na di sila syukur. Itu na ko yaw. Nagtama ni mato na da sila mapan. Niada sa Espanyol, nami ni bulak siya. Nami ang kaumat man sa mga apon, nami ang kitidaw sa mga lokastan, nami ada sa mga apon, nami ni bulak man sa mga apon. Nami ang kaumat sa mga Amerikano, nami ang kitidaw man sa mga lokastan, nami ada sa Amerikano, nami ni bulak man sa mga lokastan. Nami ni samyo sa mga katano, mga lokastan, na man nami tunog-tunog ang walo ang presidente, na sised sa saboy ko mga lokastan, na doon mat naswag. Agianan, emi pun alam matakarkano, diang kaya mo kaya sungiran rakano na tiang kimamay, tago ang kanan sa kaliliranganan. Why, kada piyagi mo kaya ideta sa mga lokstan, mga ubeta, isuk-sugudatan. Pakatar ko ni Sef. Nananay malag na, kati ay malag na nanawang. Yuto ni pa malas kapagariak na barangay chairman, nada karataw to sa mo, kapangarata si sa mo to. Wan ka ad na pirak tanong sa Barma SD. Ako nga papakay ron na yun. Uy, ako nga papakay ron na yun. Nasukindos nung na doon na baro para o problem. Kaso sa kanon na doon na mapipigilan na kaya tapiakin saya. Makaligyo sa nga inano yung ipagaliakan, apian ipiliarkan. Inamuya da pa. At ay ami tunod-tunod na nga pailing. Ako ya. Rinaya ko niyo daw mamaylay sa Marawi City. Dakuha kipay. Dakuha pay. At yung nugo ko mamu, hindi ay ako si ADD.
Kamana gira na mutu atau kumi. Nasi ko jiu na miada kau. May silba may nakaso 20 ka milyon na tanda premium ka. 20 ka milyon na tigira na ikuha may salida na nandun ka panamis ka. Oto. Natiya ka nandun ka. Nandun ka pala ako. Piya ka pala ako presidente sa kung tamali ka karpe. Ay puturin niyo. Puturin na ako na kunulabong. Uway. Natigira na doon madasuka-suka. Nananag imalusuka ka naman. Imalusuka ka naman. Nada sabab pada ko kapailan na kagiya malag na kinagta ko mga ulama adi ko pa kayo bata pag-preso ka dito ada piyasin ko masaw na bila ganyan pag-preso posisyon ay sila nipto sa posisyon dito na ko nada ko din na pag-apply at piyakin sugo na ko yung chief minister si Marjan yung siya musalman igira na ay Peter wa chief minister na inibigay na kasi tiya maraw di ba isa ka district at yang naturuan nyo sa chief minister, di ka pa kayo ba ko politika. Tapos tama pingilan na politika ko na umupakan mo. Kaya puga pala na ka ng presidente. Kahit alam mo dito sa Islam sa Pilipinas. Pwede na. Ino ako pagpusa mo. Gapya di tanong niya katabo na may pakilay tanong si ko Allah. Ako so tao sa Pilipinas. Agi ang ka Pilipinas. Na isang na dito. Ako min dito na sumanga Muslim. Kasurad diya Sulaiman. Agi na so tingtan no na Sulaiman. Naloy man to luduso pa man na estatwa niya. So ay malag na ko niya isaw pa man nalusan. Yun ano pa may mapipikiran. Dako ko. Nayap man ay nalo niya na ko yo. Natigil na kailangan ang mga kaboy, mga panigasan umini. Di yung kaya 20 ka taon nilo mag-apply na wala na napakasudyin sa mapakasudyin. At siya ka na dipan. Kaya mo tayo niyan, so diya kami kapsukan. Pumula ko sa lasuna, kada bisa ka istarya sa kanap. Pumula na ako sa lasuna. Miyan na ako na ba ko mo dun? Ino to, nakagida ko, hindi ba pasasa ko na ba ko sa 10 kata? Nakagida mo, kiyo pa. Naparan ako di matatumbo. Nagyo to, ipamanan na mala. Ada pa yung mauban, nabiyaka pa nung tulan ako sa kasusa ka nun. Nah, sang kaya pakatulam ya chief minister, na kaya Peter wa kanuna kuya, na soy mailip na pulukom, na iman to na pulani na karanga pisan o din ang kaya ban. Ami mangulong. Mangulong. Ayap na biya pikirya na sang ni pagaptundingan niya. Sana pisan o din. Na tiyak na alhamdulillah ubasa ni pagaptundingan ng kawan uwid na kailangan na ada pulo authority niya. Akan upang makasangkapan. Ay numiya ka mimbolo tanong aw pa man sa katani makaptuningan sa kapisan order ida mo ba tanong kakapti aw pa man na pawit umbaga niya ka tanongan na kailangan na may penal tanong sa pawit ka inshallah ta'ala na sa tao din niya simbol suwa may tanong sa kukuman niya nakusang tanong sa kuwersatan nagyan na ni pamana na karna ni manto sa isang pamana ditira Imanto ako yung nakasunuran na kailangan na mako sa chief minister imanto. Agi yung kailangan na makapin apa ko. Natiya na di ko Samson. Di ko di mangungutan na di ko Samson. Oh, di ko tiyang ni mangungutan na di ko kanusan. Makurot man, nakiuran ako. Asin ko kaya sunga ka nun, nayaman lang, napakadukaw na sa kuya kapibudan nila sa atapiran. Amya ka talo makaliwag yung kutang mga pakiwatan niya. Natira na Peter at chief minister na kung 3:30 sa kagabi binawag niya mag-media rin. Ako nanaba malubula kaya tuluwara ka taro. Nanagyan kaya mo sa dara para na kuya na daw korosyo. Benar ka na mituro ka katiruan ka nagitusok sa tunap bebo. Daw korosyo. Agi so kaya pakatiruan sa punaboy abaw na tomo ko no tuwa di sa talugatos kami. Ang makatiruan ko sa darapan na tomo pa to di suwe mo dal na sangi mo kami ni nada buki pantaga. Ay dia kan ni panganin sa ngabar government. Au kepakai na uba matasi, uli na uba malin sunyatan. Kakna ba ini jertanu? Na bagaimana? Ay jertanu na lilay kalimati. Lagi tu na ko yo. Diu te di jertan. Muta ka mo sana na sanya ka ko na mga namatano ka adap na tanong niya ka ko.
Basta doon makakuha na panalamat si ko Allah. Kabusaw niya na naman po. Ugi na ay malami panalamat tanong na si ko arm. Baad na mga isan. Naiman ko na bubay mama na isan. Pisuka yan. Nakainit ka rin ko po. Iminili pag yung kaya arm. Na araw na ko ron makapupaso. Abagwa mama ko. Na nayaman lang na mini sampay swarm. Makadua polo po na makasambi yung arm. Nagyang kaya patlago na barm na diyan ay magawa. Agyang kaya pa manananako. Why? Diyan kaya niya gawa abar na di magawa na dapiapan makadua polo na ayaman na biya kapat bat mo na na miyay na itanong akin ay tayaw. Agyang kaya barm. Sabab saya makatutaningan na sumanguluan tanong. Na punin tanong si Allah sumanguluan tanong. Na bakit ang magtatang po Allah sukada to na maling subutan sa ayat. Akaw ko pa nila na sunin kasya pa po na malinding sa mga Muslim na may kukumsukuran sa itugumpiyaw mga madrasan, mga masjidan, insyaAllah. Yutin! Yanan, ipamana, diyan ang ipumangnin sa nga mga uluwantan. Ino ako kaya nandagin mo. Agiyong mo pa ako ya, kaya sinyara ka na chairman niya kayo ito man ay pangni. Uy, adi ba sumalwasinip na namaluwakin ko. Na dua-dua kabiliyong ang kaya irairan. Pakitindingan karangan na tiyang sirman kay ilalagawakan inshallah walwasinip. Kano ada kaya kau kubri? Nado. Atama ni matuna punayawa. Suatian sa mga madrasaan tanong mga masjid tanong na udi kamap bulay na repair. Agi umani makaw mga kanilida madrasaan mga eskwelahan na tigiran na daon to dami da kanabami. Ugi na ala pirata. Nagyina ni ditano di pangnin sa nga mga uluan. Ako kamubaluyan yung rakan na sarabat kiniro na ipupuni ka kan usapuro. Ayaman na program ako na ipunay ako 2019. Kano yakan sa ngayon pa manalok siya. So mga alima, miyaga pa sa chapurin na 50,000 isukay. So mga alima, miyaga pa sa Pilipinas na 40,000. Nasok ustad na 30,000. Dawa ang panakaswal. Palayan mo ito sugay. Nakagya. Hino ako madami yun. Nakanap ako mundog sa bako di pangungunutan. Uy. Ay ayaw dua kan na palayan ayaw. Nalabat ako. Nagyunan sa manay klim na kan. Masyapat yakan so mga mujahidin, mga mujahidat na ipangali mo so elo, tibay, uban, ubituan. Agito pa na kwa so minikila ka na isang ayaw man naging so bituan. Ngayon buli ano pa ni bituan. Atigyan man ay. Natiyakan na diba tiyan so bituan na tiyan serman na darudupa yan. Ay no ka mapangalo man ako ano kasi so sukayo. Yuto yung paman ang mga program. Bajitan so mga kampo. Iminilip sa imayli. Basta ko kampo ang mga mujahidin. Nasukay sa mga tao. Nadapya din na ito. Bukan niya lang ang tapya. Nakasakan niya mga ito. Kupang mga daro. Naduto maparo. Dia na iman to natigiran na suwa ko. Na iman to kapipita. Namin yung mag-yung ito UBCP karatas. Natigiran na bambag. Kapirang anak ka. Amip na udin. Abadat no pa makiligan. Saga no pa dapat. Ada biasa perman. Adir kapan mapamangan. Kaya di ka saya besu. Ana natiya ka na ubagi na nakapirma yun. Ada po ng pag-apply. Pinit mana. Why? Ini ada yang kena address akan apa pun. Uwi na so register akan natampil sa Marawi City. Akasakit yan. Nagilan na ni mapipigilan. Gimana ya kailangan si Manay nagagio agama ini na pinaka-minus na nakatipan siya. Ako yun. Katipan siya. Nakasupatan na nga yung mga madrasa. Nagilan na ni pipigilan na umisampay ako. Sa isang programa ko, ibigay na Chief Minister na di na nalangwa na kesungwa na ka na madrasa at masjid na palit na ng dibido po. Wow. Palit na ng dibido po. Ay susuratan. Kung sa kanong naipsulatan, sulawan na kesungwa na. Napaninta ay malang na makasabi. Ay ko'y sa gawin na muna misan sa iglesia. Ay mo pituro ka ni Sekretary Galbi sa usong mga pupurwasyon doon. At tigilan na di ka impwe. Ito yung pituro lang na ko. Ay tingin Sekretary Galbi sa dakapaspay. Iya kan ada, I'm not a politic man. Ito yung pituro ka na. Nada ko yan sa mga pupurwasyon. Wah.
Kena baya kian dia dah kena kapolitika. Kayak kian dah kena nama siap seringet, nama linding semua muslim na. Nami ko makan syukuran. Ini dia memang pedagang jangan dia. Ini sekretariat di kadumpe. Di kada tigimpe. Dia bawa problema. Kayak kesel kau na presiden. Nah dia kena maraming salamat. Alhamdulillah. Itu dia digakira. Namanya na. Kita tahu mau dia mau aku sabar. Kira nak kuan siya kaya sabar. Ugi na kay tapi beta na napiake permaniran lang. At anangan namin daro pa na siya limay sana minisoldo ang kakarata sa pirmanang. Agi ima to tigir na tiawag ko niya na di karo bisung no ubang ka perman kan. Nakanap na ko yung baro to pag wita ka online kay man tutan na na si minister. Alaw na ko. Ala siya. Anak tiya na pirman na na kabalo da karata yan. Oy. Ikadua, mapipigirakan ako ya, nakuha na ko na sa parliament, nakuha na ko na sa front commander. Di na ni mapipigirakan. Nasa ka na daw piya doon sa na, kanawa ko piya apply. Nasa ka na review ko doon. Uy, kawan na pagpakailay ka no, kung mga post, ada purpose na kan. Di na di ako di ngalubog. Na, pamumuluan ni man. Pala kaya kami sa panay man to kami bita na, dan ako na napulog, bukan nakakita ko kami sila. Di pa sa programa, di ka na ako mabalagatan. Iyo ko man to dingalubog kasakya sampai ra na kanawa para sa ginawa ko kapara uba ada penapke po sa isang anadarpa na insyaallah taala nakanggulan yan so kepasadakan san ay malang na tigay na ino ako di makapjad kagiya so wakay so jihad na mialoy ang kaya kakaniw abia mualikum wa ampusikum so mga tamukyo na uso ginawa niyo mapugusto so tamuk na ula tamuk na so ginawa uba tanong pipikiray, saya tanong ko sabar. Oy, agyang kaabang na adna po kita niya na proses. Oy, udah kilay. Ay malang na makaw kito si Orama na miyay lainin. Ay malang na ihisilbidan. Diyan mapakararayag, kagyang kaabang na maalusunod ng akuha. Tingta naman komisyon ng Pauli. Ito na po yun. Alin na komisyon ng Pauli. Apliko yun. Pag-isip. Oh, ay malaw na kusa ng upila. Yan kaya ko yan, labi siya po na miya ka umarakan sa opisina. Ayap sa inisungiran lang na ano lang ko ninusa, so kibigay lang ipumututo sa 90. Amalo kami miya ka kayo, miya ka kayaw. Anto na ito isa ko. Nakay ko na ay malabig pa kayo, so ay malaw na ay palikunit nila na ako, yan na sinusalan. Tatiyang na isusuratan, taman sa sarap. Ugi na siko na gawa. Siko madakalata. Natira na dikempakay so pamela ko magpusar ko gawa. Natira na ino ako minsan na inapada ko siya. Nasiya ka ninusar ko gawa. Natira na diya may nang palikuinitan. Natira na umo, diya uni diya mong palikuinitan. Adi diya tulungan na nakaratasakan na tama ba ka naman eh. Nakay no, basta tuloy na ako nung nadad na wala ka nagpakabalik. Kino ako sa kadama ka. Bako siya natin ang punong muli ah. Ala tigil na ako tula-tula tinumod na dito nilikwidisyo. Natira din ang pinaka. Diyan ito na ipilikwidit nila lang. Ang makaw sa kanto, nagdiyo kaya kawang mudo, na initubidami, na inipamugay sa kaya pagtaw, na inusan siya ko madrasa, inusan siya ko ay malang na napiyatayan, na udiyo kaya pumaruma, na awidahan, na bakuya mo nipilikwidit siya, ayaw mo kapakaya ko ya, makayo nung wagaman ang tatubid. Eh, puko sa kano, nagirada ko lang, puko sa sinapa, nagpilikwidit na ko yan. Tiga ko tama po ira na bawal yan na bawal ko na kailangan na po. Natiya ka na, mudyahin ako. Ino ko yung din. Di ako yung sangi. Bakwati ang sumiyago. Natigira na maptiro sa sipin. Tiya na tiro ka niyo. O ba ko yung pelikunita na ayaw yung tulungin ang kakisusurat na kanong ipong 2019. Uwi na uba ko yung pagkapangambulan na doon. Natumatiya na mapanumbuli ako sa kanon. Na bumiyatiro na namin tigira manin tanong. Narobin po tanong. Nakatay ni tulo-tulo. Natiya na diyan na rin niya kapaya. Sunduro sa pulis. Malikoy dito na ka na lilang tulungan so karatasakan. Ay sikisusurat ng uro. Na inshallah ito na nasamiyan na hindi na nibutali. Buwan. Kasakan na mo ito lang. Daaba ko inakala-apela ka gobyerno. So minibigay ka na inusara na kan kung mapipigil ka na pag-usara na kan mga ikasuswat wala ka na bagay gobyerno. Kanaw ba ako gumagalibog sa gobyerno? Kasi ako gumagalibog sa barn. Nayak-yaki ko taran sa presidente. Nasukap sumbiagin ay inibigay ka. Ang makapupong ko Allah ningula na sa chief minister na mausara kan siya kung pag-usara na kan. Uwi dadama ko ko. Diyan na ano pa manas kano ang mga watami ang mga murid
bala-bala sangon ng Allah ko kapanahon taman ni. Ay insyaallah taala nasus kami ron ang mga luksiyo. Anaya malag na taman sa sisya kami. Nagudapya pan mada ko ron. Nasutungan na yakan bangsa kan apan tagsiko agama. Na wadin ra kan insyaallah taala. Na ito kami ron insyaallah. Wah, adi tabut bakter kanay. Ini dia kami sa Indoray noon. Sabab saya man na paganero ng tanong makapamagila kay sa gilap subitusi. Anaya man lang nabatabon papakasagod. Na iman to, na miya kapamagila tanong na tiyang naditan na nandiray. Uway. Ang niya kami mga ustad. Kami ni tawag lulog. Sa pulwa uli man nakatanaya man sa naulida namin na kanapalubas kami niya masasan. Uway. Ilan niyo kami susurat o bisupunan niya. Uway. Siyanan makapupuon, aimoy. Pera ka na isa kami niyo na hindi pa masairan sa birthday. Nasiram po ni Tumiyam. Kanaubos kami Tumiyam. Naibupitin lang kami nakatanso isa kami niyo. Kana sabi mo mo birthday. Naikinirin kami na doon ko kayo sa birthday na doon peso ni magatos. Ang takali magatos na doon pa ng matang. Natiyang natunay ni. Nanatresul ka. Gumagato ka kumod. Ay importante na so. Kakanta pa lang mga ustad. Mga ustad. Naiman na sa ano siya. Sa pulaw lima na katana. Awi na namin na diyo may katawan ni Sulda na. Kasinan ito matamo siya sa pamanaban. Sinan makapupunangan na pamilangan na sa kami yun sa imo. Nag-duty programa meron. Sa ibu nanti man nagyun kaya 2 ranaw. Nanaya malaw na dito na meron di ba meron. Nasatiyan sa daong kanubi na may nukawat manamako. Giyan na ni masusuakan so kabubaluyakan na sarabante si Sanayaban. Uwi na epon niya niyo. Nakauman na kaya inshallah utala nagyan na mga madrasa ang tanong. Na doon na pidutaman na niya ng kapsuputa miro. Uway. Ay mga pulisya na pagariyan. Kaya malag na wana ng bonro na lagi mabunga sira ng pamasa ay malag na nanakabral. Uway. Nanabaya kaya padakan saya, nabakupya kalipati sudihan. Kaiman to nasa opisina ko nasa kampo. Nada opisina ko sa marami. Nada opisina ko sa simusa ko tabot. At talo-talo kami ang kami. Ila pugiga koron at sini pa mga mudaw to sa ay malag na mas kitro to sa mutaw pa man na ubay opisina. Uway. Kana uba ko super. Ay malag na ko. Uway. Sa kanun 5 taon. Uway. Diyan ka na matatag sa kamputano. Apkidibilo po naraka na nag-gobyerno. Agugina so TDI pa kan approve. Na diyan ka na naputulong sa nakamputano. Kakalo-kalo na dapi ako may opat. Na suntuma na yung diyan. Na al-nadar pa ay man na kebulusan niya. Bala-bala sa kanun Allah. Ya ang balingan na kami kanun salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Alhamdulillah. May sabab perlu na nakakuan. Ayaw po ilang ba na yung po closing remark at na kalimatul kasira po ma'al ikhtidam. Kung kapipitan na napagisirok tanong kay mga usad sa mga wata, tingin na doon man ikapong dinyo kami sa mga plastic. Hindi nakaratas. Kaya si kung nauna mo saba ka na pilutang kami mga luksa mi na sungami sa 20-20 sa miya lutang kami na yutipong yung mikiran. So iman to, nakanova plastic ago karatas. Kakas makapupong sa nga luksta no ay pong giner tanisyola. Nagkakon yung may kapira. Kapira no? Takbir! Ikadua na sa mga premium tanong daw kung mga watatan may mga imtiaz, may mga sund na anda mapiasa na siguro reklama pita na ro tanong iran ibigay para na programa tanong ro lira mainam. Iya tanong iran na to ibigay ang kutua kasaran ko. Na nakatang lagi pa susunod sa akong bunga ko bangala na amay na redesan ni kiran. Asang na utuda na suwan na doon sa absent na pa sinabutaran. Ang tawa ka sulista na yan yung tulungan sa pawitan nyo ron. Kaya isang mapsimba na ngayon alos na nuwa impin na paki-close ang tanong si sa yung kaya
mapapantagan kapapantagan na mudir si saging kaya madrasatan lukstan guru tanu kaya antano misampay so paganatano sa kaya mga bantu tanu kuto di siya magsuming sa Jumu'ah si Sheikh Abu Umair Imran Mangandaw mapunto ka katero aku ainin kadto si saging kaya programatan. حمدا وشكرا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabab ko kakampaturas kagi ko pagani kami sa magunto na ipupunturak ni Barrio ariak naya kanugunian at ginagya pagataling markatano nga lokstano kagiya isenu sasalubaan sa oras natin alhamdulillah kagi ni kaya paronian sabab pro na si ko kabubalayak na pagani ko jihad ipong kumasay sulutan sa balindong balaya karisir si ko sirman skanim sa Western RSRC na magpada kami dun minitagap na niya nga bubrigid ano dun niya nga bubrigid commander kanok man nasak ni headquarter batalyon yan sa Urasot minitagap na mibalis kanya ng Northern Mindanao Front commander na miyakrit mamuso mga bis na inipon ro nasak ni Vice Commander sa 1 of First Vice Command na taman din iman sabab ro na agian kay adarpa na adarpa tanway lango agwani kumurdira loksoto sa psik puintano nagingan na ni isagad yu sa nadat siya mga walay sa katulong yu si nagian ni pisik puintano na tiya kadagan na kang panapor na gina ni pembetul na misap likodaun ta kakagian duduk sa mga sundero sa Padilla nagi siraro paksor nagi kami sa paksor mam sangkaya por na bantayaw kapapantagan na Barrio Kapitan na kutaba pamiya si kadi bubangar pakasurga no Allah nagu kami sa lunduti mga sundero sa mga kapon sa Magarang na bendi mga prepar pa na soto kairan kay pus na tiuno kami silang saya mata ni nadi kami silang saya daro kami membuat sa tidak lupa ayam mana niyan na gitu dia kadar pa na padai ko ayam mana niyan na bakata Allah ta'ala ada ni nakapagumbasa kakagi siya sa mga pendukung mga pagalitan o mga mujahidin uli na to na yang kaya ni pantagong sa gilingkang madrasa kagi pipikir na kanota pagkakit na sa pakaisya na alhamdulillah kada kampunong isya na miyaw na sokyapan mapuruak na yan ko penggulaw lang sa pantag sa gilingkang madrasa yang kaya madrasa tanong na siko kaya pandemikian na ayaw ko siya kembali nga nakasokya po sa kulautuar na siya kumiyaga sa isa nga municipality awao inoto na kagi isa ni pananagi sa po nakalawa ng mga bangsa tanwa na nagbuani bari man to malumya dibilap sa agamasan na miya kalabi ko rosa puloragun akyap madrasa ko na alhamdulillah kasopya kapagalit tanuro ang mga wata na adin din na miya makagraduate sa kuliah sa gingamit po sa ragun o yan ang pandemic na mimbalingan ako si na ayaw po abuntala kanalagang tanong si na Rabi Ptida nagyang kakabilding tanong na maliliter kilaya daw nagyang kaya sikan puno ng isa building na sabab sa giyan ko kaya panaguntaman tanong na iman to na kaya kapapantagan na maganalagang tanong siya sa kumpleto ang mutawasit ipon sa kinder kompleto ibtida kompleto mutawasita kompleto udah maling sumanahad na ulah panaw yan nalagang tanong saya so ayaw problema ni iman to na mga tao kami mga kalimu-limu dahil pesukayan na kami dahil peliadur kami mga farmer kami nagsopetsuy kami na prilimunan
Kami ni pamagana nga parmer. Kaparmer di bu parmer. Kailan saudara kami nama biasa lo kami. Ugit na dapang ganap ko nagay. Nah, ayaw pergi supaya may saguro. Uman sa ulan. Nah, ayaw pergi supaya may saguro na kukumad na 20,000. Kenapa mengalai sampai sama guru Amerika si sanggibu, dia tidak bisa sanggibu. Awal. Nah, pagalay kami sa ito maka. Nah, ayah kada kami na nabi kami magatos ka pamilya. Nah, pagalay kami no maka. Samo tawasit. Nah, niya kalampay na sa 60%. Awal. Ay mana niya na kumukupirit sa kiyang madrasa tano. Lumika kami puruman, nadama ka 50%. Lumika kami puruman, nadama ka 30%. Tayo mana niya na kumukupirit. Kurs kami siya maging. Awal, sama niya na, titaw dan kamiran. Iman to, na Allah wala murapay sa 20%. Kasama na yan, ayaw mini pangadiyamin na miya ka namuulan. Na ayaw mo mi keso kaya na niron sa guru na talo-talo-ulan. Makautang kami sama na kung mga guru amisa, talo-ulan na sokal. Na di mi katalo di kami ran sa digresi amay ko lumukab kami di mi sira nakasokal. So sama na yan, na diyan kaya atagtano na maduduay ni kanda na piyangan ba na ni Bariwa, tunari ito sa playo dawan. Harbiplex. Nah, kenapa kau yang hilang? Ayo mana yan? Nah, mana pelanur ni Bario? Nakagira si Bario na tetaman mambu, tetamanan. Alamon taman awida kalamina kasasakuduan yan. Nah, akhirnya pelanur niyan na pagpagerutan niya na diyan ka madrasa onde man ikapasabian. Yang guys sa building tanong na batano ako nga ay plano sa no baya ka tapay kan mapia ka pagkadara pa ni grande lay dam nga sasala. Sama bro na madagala ya mapipikirakan nagagi ka ta sobrang na alas 11 nakanakon bo sa sembeng sa Jumat tagi nga lokstano. So panda lamatan namis kanu sa bari-bari salamat. Dan na taman na panalamat ari ako ya bujaman kalangulangon niyo alisir. Sabab ko ayaman na niya na niya ile Amerikano adi kami niyo ipunderenon. Dito kapag panalamat Amerikano sa naino kaso Allah tadi mata tumarotop ko langon tama naging manggal ko mga urip niya. Sabab ro na banda yang misatakkan na khatman tanwaya kagi minisiga pa pisig naging oras. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma waffiqna bima tuhibbu wa tarda. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Allahumma alif qulubana kama allafta baina qulubil muhajirin. Allahumma ihfadna kama hafadta ala anbiya'ika wa awliya'ika wa ibadika as-salihin. Allahumma ansuril mujahidin alladzina yujahiduna li'a'la'i kalimatika ya Allah. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin مشارق الأرض ومغاربها. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ukapan rekan mga watami gusto mga babayi mga didapasan saking kanan ng mga bangko na di kanoron din na pagali nakasana mira kanon din pamaganag yang kanan na ipambagriyo para di tanong masagala. Kata si Sheikh Bumer na panglutan na mabantutan sa puro. Ada mga liwang ngayon lukstano sa kuto apang gupin retano kaso mga pedalukstano mga pedis sa kausuhan ko na may syahid si Haji Rahim na hitituing din.
ay ko ilabang ro sa muto adarbaga niapat gawin na upang makalutay do ibaling siyo na nadan malin so bangkay niyan manapat gawin ay ilabang ro na kay humaparo amado so katidawa amya paro asumuan na kialot na dan malin so bangkay niyan ay sinong wanan kya patay punal oy ako sa mga pada mga mujahidin pinalamatan ng aloksan si ante nga mga pamungkin sa mga watatan amya mga unurol madala mapipigat tanong factor tanong na sabab oras na ditun datun sa nganod mga watam yaw kahit imgir ka nung mga pamungkin rano ako siya mga lokstan o ako sa permi o patang itigyaw patan ibagang na yung sa handani na sa kang himabanto tanong na manik tanong sa puro wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So mga murid sa halaman na tinimbag tanong sa iyo. Ito